kata nagbunyog yaon amo na mga napisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napunta niya na unahin kapatan at tawa kapituan ini na agawot nila ka hula amoy laong kapagdaawahan na naraat nila na Haram ibn Milhan magdasin sulat na tungkan Amir ibn Tufail amin nakura sin Banu Amir nakura sin hula. Pagdatong na to ni Haram ibn Milhan na tungkan Amir ibn Tufail wala biasa sinya tu insulat ang painaturan naman sa nakaw masambil pabihaon bang sa pa maunda akon sibo da satro atau kung satro maunda akon mong kay mo di mo manjari bunuon naluwa na bang tiyanganan na mo amulongan emisarya mindara akon ti ato manjari bunuon minsan pa rin nga satro bang sindara akon narihay ni wala minsan biasa si Amirin kitab atau insulat magtuoy biuno na sahabat ini. Namun sa tuwing nakapamong si laong niya Fustu Rabbil Kaaba. Siya ini nakapamong hawak ko siya biyo na laong niya sabang ko laong niya pa Allah Ta'ala ng parungtungan. Naubos naman biyo no si Haram ibn Milhan ampa siya na nawagtawag habang no Amir atin niya pagtabangan niya na wabuno ng mga tao yaon nawala niya yung mga ito. Hablang si mga tao ini yung mga sila laong niya garantihan si Abu Bara Amir ibn Malik. Damit yaning kami, iwan si Rasul sallallahu alaihi wasallam aon perjanjian. Nawala siya tiyawangan si Banu Amir. Inti mabang duhain. Napunta nagkalo na roon na sibo din taon sinamuin niya nagatong kapatan at tawa kapituan nakapinkan nila hawak to nagkalo to hambuk haw. Iwan duang katao wala kaya sa abuhan dito. Men nahawl ini nabuhi dah siya nasabil siya kanda ingane Ka'ab bin Zayd amo rin nakapin awak to pagkalo anjarin duang katao minakalayuan kambuok din nga mga lasya dasin Amir ibanin ang katao amo nain nakat to na pamadina min Amr ibn Umayyah Ad-Damri. Kaya sila ini huwa, kalayuan. Pagkita nila bihana mo kiabutangan siniwan nila tiyag libutan na si manok-manok na long nila tulong lamarin alaman. Kaya naman sa tugang na manok-manok matawag manok-manok magluparan bihan mangbukon ng tubig tao na mating alamat niya. Nabang siya pa maong kawin mo roon tao mayroon na manok-manok katong pagkalayan di mabangos awnin aramalan niya arakala nagkaro arakala bangkay ra kuman siya natin pag alamat nila na pagkaton nila bihan di atato mag-verify na naubos na ba iban nila na sabil na nag-discuss na yung katao long sinansari deng Hamadina ito lasya na yung sinamil uno lang yung pikilan nalang sinang katao in afdal laong niya sabay kita ni mga katong paraso sa lang pamadina kita niya pahatyon na to sinang habar ngayon pikilang sab sinansari yanakulong niya nagto atin niya tunungan ko na laong na Munzir ibn Amr na inkihawpuan sin pinipagisunan sin duwang katao imatoy ng katao imatakin ng katao nagbalik na nasabi dahil sa inang katao imarap pa Madina amo na ito inharan yan nagbaki sa bibang sinduang katao Arab dahil nga Banu Amir wairong panghati sinduang katao ito sinamoy naaw ng mga pagtipo nakiukan na yun kuhan ini ni Amr ibn Umayyah at nasubo na biyan dahil nga uno ka mo yun na may ito sa sinduang katao wairong panghati nila dahil nga kuhan laong na Banu Amir naway na siya naghibo at tayo niya kabaw sa dami. Nasabo niya naghali-hali, simisindong-sindong. Nakatug man yung duwang katao, biyunok niya. Nampa, tiyaros niya na yun, panahon na pamadina. Pagdagtak niya para Rasul alayhi salatu wasalam, baitaan ng sinkabarkatan, ubos na long niya, hindi agkato, nagkamos niya sa gako.
Tabuno ko lang yung duwang katao, lang sin Rasul. Hinabuno mo ito, suwaya itong bayaran lang ng diyan. Siya hinabuno ito rin nga Banu Amir. Namuno kanila bukon Banu Amir. Duwain namuno. Ang kanatong hawak ito na nawag-tawag Amir ibn Tufail, ang kauman niya, wala, timaod ka niya. Hinagi nila, aulong nila parjanjian. Nainduang katao na puno, haranet to, aul parjanjian. Na yung panghati sabsin na muno, pag nagpamuno itong, amin nagnakula sin pagtiko kanila, Amir ibn Tufail, din Banu Amir, in panghati sin Amr ibn Umayyah ini, kaisunan sin sila kataan. Ang kanatong biyunok na yung katao. Nauno kawati sa matanda, sambil amin solusyon natali niya, masipangin ang problema sa wag kalahihan sila ibayaran nito. Diyan. Narihay ni amo sa rinay ng sabab, ini biyuno na sabsin Rasul, alayhi salatu wassalam, in mga Yahudi, aming mga Banu Nadir. Pasalan sinaming pagbayad, diyan sinduang katao yan. Naaron na sa pasupatan sin Rasul, iwan sin mga Banu Nadir, ang matriti atin niya uno yung problema magtabang tiyabangin nanakat din Rasul sallallahu alaihi wasallam pabanong nadir nangayo katabangan atin niya pag tawangan nila na in pagbayad sindiyat nayakuan si mga Yahudi sa adikton mandihan naggali-alin Rasul ang kaming katitipuan si Yahudi sambil paglaw tiyan hinagay sinang katao wayron na long ni wakto ni Rukain ayaw nung niya bawan himali-hali lang niya hilat ko na hantakin niyo na lang nga simbato imasandig-sandig siya yung haling din yung Rasul alay sa ito talimag kayo ng katao wayro na lang nga chance ni Rukay sakat kamulong niya pataas huli na simbato lang nga taas nasa naon mahi pa Rasul alay sa ito nakatangkis siya wakto natusugpat siya namin pagbunong isang maruang katao nahawak to ini amoy nabuno ng mga sahabat doon nakakapito ang tao kapataning taod nila hambuk din ang mga karamat sa lagulag kaya kita sinullah subhanahu wa ta'ala amuin nakura sinagpamuno ito si Amir ibn Tufail nakapamuno nangasubukan siya daw naman rajulun minhum lamma kutila ra'aytuhu bayna as-sama'i wal ard hatta ra'aytu as-sama'a min duni nangasubo siya isuhalong yan ang kataurin kanila hawak tulong niya namuno na mo kita ko lang niya bayna sama wal ard ha tungaan lang niya antara lang niya hagit tungan lang niya sin langit iwan mo atin na iyang katbing sambil lang niya kita ko liuhan na ng langit hatta ra'aytu sama amin duni atin niya sambil kita ko lang niya langit hawawa niya atin na limiyon alaw si mga nakilal kanya ikuan sa atong long nila si Amir ibn Fuhaira tindog ya Abu Bakar Siddiq narihay ni mataod karamat tiya kita sin Allah subhanahu wa ta'ala muna si Asim wala ki autoran ko tiya lihara sin Allah ta'ala di aking mga pusyukan nalong si mga musyrik suway nalong niya room ang pauturan mo pagdoon miyo mo siya singgum Kubayb ibn Adi damikyan niya siyong namumosyon siya namin naraksin Rasul bangkay niya kaya unahan siya singgum nagbumusi siya nalawa siya niya hindi niya gatan sa bilong ng pagyaw hindi gatan lang haunin Kubayb ibn Adi narihay ni Sab, si Amir ibn Fuhaira, kita na po siya namin nakura sa mga nagpamuno ito. Sambil na nga sa busiya, isuwa lang ito. Kita ko lang hagit tungalong nga sinlang itiwan mo pa. Sambil lang naliwan yan lang. Namo ni Amir ibn Fuhaira, tindog, tayo barako ni Abu Bakar As-Siddiq.